May nahulog na naman. Kinsa na, impas ginaron. Kalaluman na diha. Agoy, diha pa gyud na hulog. Diha pa gyud na hulog, nalalom kay na. Dali lang. Malalim yan. Ayan, may dala na tayo. Ano tawag dito? Lubid para gamitin natin sa kanya. Si Oreo, hindi nahulog si Oreo. Itong isa lang. Oh, ayan lang yung nanay. Naghahanap na. Oh, paano kunin ang anak? Ha? Paano kunin? Oh, talangob. Adili guys. Diya? Ito yung ginagawa namin. Kailang beses na dito sa amin kapag nahuhulugan kami. Sa butas ako. Bali, ayan. Ganitong loop lang yung gamit ko. Ayan o. Para madali lang siyang hilahin. Pag malagay sa ulo. Buti na lang walang ahas dito, Dea. Kung sakali, patay ka talaga. Kunting tiis lang. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Diba? Ayan na si Dea. Ako na natin. Mami! Asan ang mami nito? Iwan na. Mami, wag mong iwan ha. Yan. Go to mami. Go to mami. Hindi, ayun. Minum na. Okay. Good job, mami. Huwag ka nang dumaan doon, ha. Ayun. Ito yung gamit natin. Parang kit sa mga mahuhulog dito sa mga butas-butas na septic tank. So, that's it.